to my vlog. Today, guys, kuyogin ko ninyo, I will go to my driving school before. Kaya sa una, wala ko kakuha ang mga videos and pictures. Like, due to pressure ko kakuha ko nga time. So, let's go! Nana, madali sa among driving school. Hindi ka ta driving school. So, let's go! Kuyogin ko ninyo, atatang kasulod. These are our school bus. Tikuhan na mo, tikakod na mo. Today, guys, I decided to tackle about how to get driver's license here in Japan. You know, guys, here in Japan, there are different types of license. So, hindi katulad sa atin dito sa Pilipinas na pag kumukuha ka na ng driver's license, yun na yun. Dito sa Japan, iba kasi. Pag kumukuha ka ng automatic car, driver's license, hindi ka pwede makadrive ng manual or mga truck or mga buses, hindi ka pwede makadrive dun. So, pag kumukuha ka na naman ng manual cars, driver's license, pwede ka makadrive ng mga automatic cars. So, iba, pag automatic yung kinukuha mo, hindi ka pwede makadrive ng manual. Pero pag manual yung kinukuha mo, pwede ka makadrive ng automatic. Of course, mas madali lang kasi drive yung automatic kaysa manual. Yun yung kinuha ko. Ano pala guys, dito sa Japan, ano yung may mga class 1 siya at sa mga class 2. So, sa case ko, sa automatic cars, driver's license, nabelong kami sa class 2. So, I will discuss to you guys the step by step how to get the driver's license here in Japan. So, first guys, yung gagawin mo, mag-inquire ka doon sa gustong pupuntahan mo na school. So, sa case ko kasi guys, may mga Pilipina kasi dito guys na kukuha sila ng driver's license sa Philippines, tapos ipako-convert nila dito. Sa case ko, iba kasi
dito talaga ako magsa-start. Started from the beginning up to sa last. So dito ako magsu-school, dito din ako kukuha ng mga dito ako nagsu-school sa Niigata Driving School here in Niigata. So marami kasing Niigata Driving School dito. So na yung lugar na kinukunan ko sa Ibigase. So dito ako kumukuha. So tapos nung sa case ko, meron siyang promo. So instead of 360,000 yen, pali 36 kalapad 'yon. May promo sila niyo. So ano, naging bumaba yung presyo niya. So yun, from 360,000 yen down to 290,000 yen. So 29 kalapad na lang siya. So ginagrab ko yung chance na makakuha ng license kasi that time kasi yung COVID, yun yung time na nagbo-boom last year, yung 2020. So ginagrab ko yung chance na makakuha ng license kasi yung work namin not dati, yung ano lang siya, alternate, one day alternate. Work kami ngayon, bukas hindi. So one day gap lang yung day off at saka work namin. So I have the chance to take and the lessons at that time. And then bibigyan kanila nito package na to. Dalawang books. Yung isang book, ito yung sa lecture at saka isang yung books, ito yung sa driving, actual driving na manual mo. Pag nagde-drive ka, dadalhin mo to sa actual driving. Tapos ito, pag nagle-lecture ka. So, kumukuha ka ng lecture dito. Tapos, after sa lecture, yung mga tinatakol nyo dun, kukunin mo din sa actual driving. So, binibigyan ka din nila nito ng ito. Nandito yung records mo. At, tinatago ko talaga to, guys, kasi memorable sa akin to, guys, kasi pag ilang iyak ako nito. So, tinatago ko talaga to. So, nandito yung actual driving performance mo at saka yung sa lecture mo. So, pagpasok mo pa lang sa school, bibigyan ka nila ng mga time slots. At saka, bibigyan ka din nila ng ano nila sa website nila. Tapos, dun ka kukuha ng mga schedule nila sa driving, actual driving. Ito sa ano lang to, so yung nakasulat dito sa lecture lang to. So ikaw yung pipili sa schedule mo kasi yung iba nagwo-work nga. So ikaw yung pipili ng schedule mo kung saan mo gusto papasok dito. So yung schedule nila sa lecture is from 10 o'clock na siya. So sa driving from 9 o'clock up to sa school namin na yung driving from 9 o'clock up to 8 o'clock. And then sa lecture from 10 o'clock up to 7 in the evening. So dito ka kukuha kasi ikaw yung mag-decide kung anong time na gusto mong kukunin every day. So ikukumpleto mo lang to para kang ikukumpleto mo lang to yung book nila. Meron ditong mga steps by steps. Ikukumpleto mo lang yung lecture mo at saka ikukumpleto mo din yung ano mo para ka nag-OJT ba? Ganon yung process niya. So ikukumpleto mo yung lectures mo. Maraming steps to sa lectures. Sa step 1 at sa step 2. So i-discuss ko sa inyo guys ano yung step 1 at saka ano yung step 2. So first guys, yung pagpasok ko pa lang guys, di dun sa school na yun. Hindi ko alam na yung first day ko pala, meron pala siyang entrance exam. So, wala talaga akong idea guys. So, pumasok lang ako dun, pala ko, magkinig lang ako dun. Pero, at that time, meron palang exam. So, wala akong idea. So, nag-exam na yung teacher dun. Parang a psychological exam ba? Yung ability mo, yung reading comprehension mo, yun ang exam. So, wala akong idea guys. So, yung teacher ko dun, parang nakukulitan sa akin kasi tanong ako ng tanong. Tinataasan talaga ako niyang ng voice guys nung first day ko guys kasi wala akong alam. Yung exam ko dun, wala talaga yung answers kasi from A to E, meron siyang parang rate mo dun.
yung ano ko dun guys, ito talaga yung grade ko. Ano, hindi ko alam kung ano gagawin ko kasi merong mga drawing dun, ano to, pero hindi ko naintindihan. Parang ano, kinakabahan ako ba? So, sa first day ko pa lang, parang may kaba na yung ano, dibdib ko. So, luckily guys, ito yung ano ko, yung mga books ko, puro kanji to guys. You know naman, I am a Filipina, so hindi ko masyadong naintindihan pa yung kanji. So, may kanji ako, mga ano lang, mga ano, kunti lang yung kanji ko. So, ito puro talaga to ni Hunggo guys, puro siya ni Hunggo. So, luckily, I have friend here in Niigata nga. Pinabaro niya ako ng book na katulad talaga nito, itong Rules of the Road textbook. Katulad talaga ang laman ng content niya, same pages, same content. Kaibahan lang is English version siya. So, pinabaro niya ako noon kasi doon din kasi siya nag-school. Pag binibili mo yun, mga 40,000 yen daw, mga apat na lapad. Kasi ano kasi siya, parang special book siya kasi ano, English version sa nito. So, ano, rare lang siya makikita. So, lucky talaga ako guys, pag nag-lecture kami, nakatingin ako dito, nakatingin din ako doon. Kasi, parang tina-translate niya lahat na dito. So, yung lecture ko, ni Hunggo talaga siya. Pero, yung teacher, parang nakatingin palagi sa akin, bakit ba may ibang book ako dyan? Kasi, tinitignan ko talaga siya guys. So, ano kasi, yung plan ko, bali, yung lecture, yung klase ko, ni Hunggo, Japanese siya. Pero yung exam ko, English. So, sa license center ako mag-take sa exam ko. At saka, sa student license ko. At saka, sa final driver's license ko. So, dito guys, i-discuss ko sa inyo. So, yung so first step dito sa driving school ko. Dito guys, sa step 1 guys, yung step 1 mo, bali yun yung kukunin mo na step for student license na siya. So, yung dun ka lang magdo-drive sa school course nila. So, yung step 1 na yun, bali mag-lecture kayo, tapos titingnan mo din dito sa actual driving mo. Tapos, yung performance mo, dito nila isusulat. So, sa lecture, wala akong problema kasi nakakainti naman ako minsan. Tapos, merong mga question and answer pero hindi naman siya pinipressure na mag-answer ka talaga. So, kailangan ka talaga makinig kasi yung mga lecture mo, dun lalabas yung mga exam mo dapat, diba? So, dito ako nahirapan guys sa step 1 ng actual driving ko sa school course pa lang. Hindi ka palalabas. Kasi yung step 1 sa school course ka lang. Ang laki kasi ng school course namin doon. Dito ako nahirapan. Kasi yung step 1 ko, from step 1, meron pa yung sub-sub niyan. From, for example, 1-1 step. Pag hindi mo ka talaga nagustuhan nila guys, pag hindi sila satisfied sa performance mo, babalik ka talaga guys. Dito ako nahirapan. Kasi from step 1, parang pang 5 beses ako nagpabalik-balik guys. Kasi doon kasi meron siyang paliko-liko doon. Malabing liko-likong kalsada doon sa school course namin. Tapos, ano siya, meron siyang mga parang maliliit na lilikuan muna. Parang, as a first timer ba, hindi ko kaya talaga guys. So, iyak. Tapos yung teacher ko pa na pala, nagagalit sa akin yung tinatanong, yung sa first exam ko ba, sa psychological exam ko, yung teacher ko, yung first teacher ko sa actual driving test ko. So, nahirapan ako doon. So, nag-retake ako. So, sa step 1 ko guys, naka 5 retake ako guys. Then, sa step 1, meron pa yung mga step. Sa step 1 lang yan, sa student license. Ha? What I mean is for the student's license. Yung student's license kasi, kailangan mo yan kukunin before ka lalabas sa course. Meron doong mga parang dadaanan ng train, yun yung tinatawag nila fumikiri. And then meron din yung S-cram, yung S-type nga road na kailangan mo talaga siyang daanan na hindi ka mahuhulog, yung tire mo hindi mahuhulog. Tapos, very difficult siya guys kasi
yung S-crank na yun, meron din siyang mga fins-fins sa gilid niya. So, kailangan mo hindi mo talaga tamaan yung mga fins. Kasi, of course, car yan, baka masira mo yun, di ba? So, yun talaga, guys. So, sa step 1 ko, from step 1, yung, bale, what I mean is, from sa student license ko, hindi pa ako nakakuha ng student license. Ang dami pang dadaanan mo dito sa school course. Hindi ka pa makadrive sa labas ng school pag hindi mo madaanan to lahat. So, parang isang buwan ako dito sa loob lang ng school. Kasi nahirapan talaga ako, guys. So sa step 1, nung nakapasa na ako sa step 1, bali, English yung exam ko sa student license. Bali, pag nakapasa ka ng student license, mag-proceed ka na sa labas. Bali, makadrive ka na ng labas kasi mayroon ka ng student license eh. So, dun pa lang sa step 1 ko, sa student license ko pa lang, ang tagal ko. So, yun yung ano ko, yung mga classmate ko na una na sa akin kasi ang tagal kong turuan. Kaya nga, sa exam, sa student license, hindi kasi ako nag-exam sa school, doon ako sa ano license center kasi English yung school, yung exam ko. So, yung ano ko, yung exam ko, dalawa kasi exam kasi yun. So, student license at saka sa final driver's license. One take lang talaga ako guys kasi ano, iniisip ko, ang tagal ko sa ano actual driving ano ko test ko. Dapat talaga sa written exam ko, sa exam ko guys, one take lang. So, one take lang talaga. Thanks God guys. One take lang talaga sa license at saka sa driver's license. So, nakapasa na ako sa student license kasi doon ako nakakumuha sa license center. Hindi sa school namin. Yung iba, yung mga classmate ko, sa school talaga namin kasi nihunggo yung exam nila. Yun sa akin, sa license center ko, one take lang talaga guys. Thanks God. Yun yung ano ko, yung ano ko na kailangan talaga one take talaga ko. So, yun na nga. Nakakuha ka ng student license. So, yun na yung time, guys, na nakakuha ka ng student license mo. Lalabas ka na sa school. Bali, dun ka na mag-drive sa labas ng school. Sa totoong street na talaga sa labas. So, yun din, guys. Nakailang ulit na naman ako, guys. Kasi paano-ano ka sa dun sa iba't ibang lugar dun dito sa Niigata. Nga, ano pa lang, parang ano lang namin, parang road lang namin sa school namin. Pero sa labas na ng school namin, nakailimang ulit naman ako guys. So, kailangan talaga guys, one tip ko sa inyo guys, kung kukuha kayo dito. For example, pag drive ka na guys, kailangan talaga, parang ano ba, parang i-assume mo lang na parang may nakatingin sa'yo. So, kailangan talaga guys, pag nasa exam ka na sa, may mga exam kasi sa actual. So, for example, liliko ka. Kailangan talaga, kahit nakita mo, ipakita mo talaga na kaganoon ka, guys. Ipakita mo talaga, parang sa actual driving, hindi masyadong tingnan. Pero, yun kasi yung tinitingnan nila kung nakacheck ka sa ano mo, pagliko mo, may tao ba, pag ano mo, may nakacheck ka talaga. So, kinanglan, obvious ka talaga, guys. Ganoon ka, guys. Tapos, liliko ka na naman. Parang obvious talaga guys, yun yung tip ko sa inyo na kailangan ka pumasa sa mga actual driving exam mo dito sa Japan. Kailangan obvious talaga yung tingnan mo. Kahit hindi na masyadong tingnan, titignan mo talaga guys para makuha mo talaga yung ano sa teacher mo kasi yun yung tinitignan nila. Tapos focus ka talaga. Tapos ganun, pag lilikok, ganun. Yun talaga guys. So, ito guys, hindi ako nakakuha talaga ng mga ano dito sa school ko. So, pupuntahan ko sa school ko kahit ngayon kasi kahit sa labas lang para ma-idea kayo kung ano yung doon sa school namin, ano yung forma niya, yung school course namin. Kasi hindi siguro ako makapasok kasi bawal kasi hindi na ako student ngayon, pero babalikan ko 'yun para lang maano ko guys. So, thank you for watching guys. Please subscribe and like. Kung bago pa kayo dito. Kasi baguhan din ako. So, please support lang. Thank you for watching.